Bibigyan kitang tsinelas. Gusto mo? Nakayapa ka, oh. Wala kang tsinelas. Bibigyan kitang tsinelas, ha? Yeah! Yun, mga kabalikat, muli po ito po si Uragon Tinoy. At sa araw na to po ay nandito po tayo sa Quiapo. At bibili po tayo ng mga tsinelas para po ipamigay naman po natin sa mga kababayan po nating homeless na makikita po natin naglalakad sa kalsada na wala pong mga tsinelas. So, ganun pa man po ay lubos po ako nagpapasalamat po sa ating pong mga sponsors po at mga kaibigan po sa YouTube na patuloy pong sumusuporta po sa atin. So, tara po, samahan niyo po ako mga kabalikat. So, yun po mga kabalikat. Ngayon po ay pupunta po tayo sa isang lugar dito na may mga nagbibenta po ng tsinelas at bibili po tayo ng tsinelas at ipamimigay po natin sa mga kababayan po nating naglalakad po na wala pong suot na tsinelas. Dahil ang tsinelas po ay importante po yan sa ating paa dahil yan po yung ginagamit natin para humakbang. So kapag po nasugatan yung ating paa ay mahihirapan po tayo. Isa po yan sa parte ng katawan natin na makakasagabal po sa ating pong pagkilos, paggalaw. So kaya yun po ang naisip ko na makapagbigay po ng tsinelas po sa mga kababayan po nating naglalakad na walang tsinelas, lalo na po at ang trabaho po nila ay mga lakal. So kailangan talaga nilang maglakad-lakad at maghanap ng mga kalakal na kanila pong mapupulot. So tara po, samahan niyo po ako at pupunta po tayo sa isang lugar dito na pwede pong bilihan ng tsinelas at tayo po ay mamimigay po ng tsinelas. Tara po. So pag ganito po ang may mga pasyon na, malapit na yung Pasko. December na po. Ang dami pong tao dito sa Quiapo. So kaya kung makikita nyo po ay talagang siksik. Siksik yung mga tao dito sa Quiapo. Dahil ang iba po dito ay nagsha-shopping at ang iba naman po ay nagsisimba. So ito po kasi yung Quiapo ay isa po sa mga center po dito sa Manila na dinadayo po ng mga tao sa iba't ibang panig po ng lugar dito sa Luzon. So yung iba, mga malalaking lugar pa pumupunta dito para dumayo, magsimba at mamili po. So yun po, tuloy-tuloy po tayo. Nangangarakal po at may sunong-sunong na kariton na walang tsinelas. Kuya, gusto mong tsinelas? Wala kang tsinelas, oh. Gusto mo bang tsinelas? Oh, para may tsinelas ka, kuya. Yan na mo, kasi sa'yo. Ayos. Sige, tanggalin mo yung tanggalin mo para masuot mo na. Ayos, kasya, very good. So ayun po, nabigyan po natin siya ng tsinelas. So tara po, maghanap pa po tayo ng mga bibigyan po natin ng tsinelas. Okay, kuya. Wala kang tsinelas? Wala po. Wala kang tsinelas? Oo nga, wala kang tsinelas, oh. At wala kang tsinelas, bigyan ka ng tsinelas. Oo, so kasya ba? Sige nga, sukatin mo nga. Kasya, sakto, no? Okay. Bakit wala kang tsinelas? Dito na po ako
Diyan ka lang natutulog. Diyan ka lang din nakatira. Nangangalakal po ako. Nangalakal ka? Mabuti naman safe ka dyan. Naghahantay lang po ako ng magbigay ng pagkain. Gano'n. Ganon? Sige. Sa mga susunod na bibigay tayo ng pagkain, Salamat po yan. Mga tao pa lang katulad ninyo. Opo, sige po. Saka siya naman sa'yo. Asa po. Okay. Sige. So ito po at nabigyan po natin ng tsinelas si ate. Ano po pangalan mo, te? MC po. MC? Okay. So yun po. Ito kasya naman sa kanya. Walang tsinelas. Kuya, bibigyan kitang tsinelas. Gusto mo? Nakayapak ka, oh. Wala kang tsinelas. Bigyan kitang tsinelas, ha? Anuhin mo, kuya. Tanggalin mo, suotin mo. Suotin mo, kuya. Ako. Suotin mo po. Bakit wala kang tsinelas? Bakit wala kang tsinelas? Natapak. Nasanay ka na nakayapak? Bakit? Kasi galos ako. Nakamisaw ko kayo, sumakay sa sasakyan. Oo. Punta ka ng probinsya. Pag umakit ka ng sasakyan, iiwan mo sa baba. Okay. Pagka kasi galos ako, gusto ko. Sa sasakyan ako, punta ng probinsya. Gusto mo, magchichinelas ka lang kapag may pupuntahan ka. Oo, sa probinsya. Kapag may lakad ka or uuwi ka ng probinsya, ganon. Bakit saan ba yung probinsya mo? Dahil sa akin, Bisaya. Bisaya. Ang layo ano? Kaya ako magkasabalos naman ako. Lakad. Oo. Kasi papasok ko sa Jekay, di ba? Oo. Papasok ko sa Jekay, papasok ko sa Jekay, kaya napasok ko, di ba? Oo. Sige, suotin mo. Dahil pagkabag-pay ko, nasa pera. Oo. 100,000. Oo. Pag bumabasok, 100,000. Mahal ang pamasahe, 100,000. Hindi, pagpasok ng Jekay, 100,000 yun. Ay, kukuhain ako mikro, di ba? Oo. Anong ginagawa mo dito? Plastic. Nanguha ka ng plastic. Binibenta mo yan. Pag inipon. Pag inipon mo, magkano ka? Ganun, gawa ko. Yung pa, naka 5 kilo ko, hanggang 6 na kilo. Depende lang malinis yun eh. Bali wala pa, kasi na lang, bali sandal lang din. So yun ang ginagamit mo pa araw-araw? Yung may araw, bali 2 days. Yung panggastos sa pagkain? Oo, sa gabi sa umaga. Di ba sa mga dami? Ano ba yan? Sunrooks? Hindi mga Wilkins. Wilkins, magkano yan pag nabenta? 1 kilo? Maglinis ko na, 15 na lang eh. Ha? 15. 15? Okay na yan. Sige, may tsinelas ka na, no? Kaya. May tsinelas ka na, okay na yan. Okay po. Huwag ka mag-aya pa kasi mainit. Mainit sa paa. May makatapa ka ng bubog, magsugatan ka. Paano? Minsan ba, nagkabasa kayo hindi ako na gayon. Nakapag mga nakasakya. Bali, pag mga himasmasan ako. Yan, nagkabasa ka doon. Pag nahimasmasan ako, parang sinukutuban na ako eh. Okay na. Nanibago ba yung paa mo? Palibago na agad. Paa talaga yan. Sige, salamat na. Okay na, so ito po, isa po ito sa mga dinadayo po dito sa Quiapo. Ito po yung kastanyas. Ganito pala ang pagluto ng kastanyas. So dito po, pag December na, isa po ito sa lugar po na dinadayo po para matikman itong kastanyas dito po sa Quiapo. Ito po yung location nila dito. Ayan po. Tara po, tuloy-tuloy po tayo. Wala kang tsinelas? Biyat ang tsinelas. Tsinelas. Suotin mo, tiya. Suotin mo. Ikaw, wala ka rin tsinelas. Bakit walang tsinelas? Bakit walang tsinelas? Tsinelas. Wag, lang, para lang to sa mga homeless, hindi kayang bumili. Ganda ng tsinelas mo,
Para lang sa mga homeless. So, kasya ba? Ano siya, may anak. Kasya ba ate? Kasya yan. Ayun na lang, sa ano na lang, sa apo mo. Wala chinelas yung apo O, kasya. Anya ko. Si sa'yo, kasya rin ate. So yan, importante kasi ang tsinelas sa paa. Lalo na't yan ang ginagamit natin na panghakbang. Okay na? Okay. Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Merry Christmas too. Yun, tapos na po tayong mamigay ng mga tsinelas at maraming salamat po sa atin pong mga sponsors na patuloy pong sumusuporta po sa atin at sa ating pong mga kaibigan po sa YouTube channel at sa ating pong Facebook page. Kay Ma'am Judy March, kay Ma'am Kirono Jenny Seki, kay Ma'am Walter Daly, kay Tropang Global, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Mrs. Jones, kay Philippine Single Mom in Japan, kay American Shocking Wife, kay Kampupot Nalanta, kay Willow Rain, kay Ma'am Walter Daly, at kay Sir Tating, kay Ma'am Maria Ligaspi, at sa iba pa po. Sa mga hindi ko po nabanggit, pasensya na po at maraming salamat po sa inyo at siyempre po sa ating po mga kaibigan po sa YouTube. So maraming salamat po sa inyo lahat. Sa bago lang po sa akin pong channel, hindi po sanang makalimutang mag-like, click notification bell at subscribe po para po sa mga susunod pa po natin mga videos po at mapalawak po ang ating po pagtulong po. So yun po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi. God bless po.